Papila na ini? 9 session. Oo, na session. Kaya pulo. Pulo na. Pulo na. Wow. Pulo na. Yes, mga subscribers, ito po, si Budero Magkepeng, ito po yung ating 10 session. Yan. So, pinapalakas po natin yung kanyang lower limb. So, pamamagitan po ng pag-upo, pagtayo, ng 21 counts, and then lalakad po siya ng 3 beses kung kaya niya. Depende po sa kaya. Nakalalim po si Kuya Roque sa kanya. Yan. Yan. So, mapapansin po natin na lumalakas na po yung kanyang lower extremity. As well, yung kanyang kamay din ay gagalaw-galaw na rin. Ayan. Ilan natin? 10 pa lang. 15, no? Sige, sige. Diretso lang. Ayan. Inhale, exhale. Okay. Tapos, ganun kalakad ka. Kaya ba? O, relax ka lang, ha? Pakidalayan mo lang, kuya. Hindi ka mag-lock. Easy. Easy. Okay, sige. Ayan, relax na, relax. Ayan, very good. Ayan, very good dyan. Ayan. Okay, good. Dahan-dahan pag-ikot. Ayan. Inhale, exhale. Ayan, relax lang. Nakapatayo siya si Kuya Rox. Hindi, focus ka lang, focus ka lang. Wala kang ibang isipin. Hindi, focus ka lang, focus. Maprank na kata. Pati tuloy mga subscriber na ito, mga watcher na ito, mga fans mo na ito. Napaprank sa'yo. Ha? Yan. Yan. Relax na, relax, relax. Yan. So, step. Yan. Kung ano yung ginagawa mo nung una, doon din gagawin mo, ha? Kung magbabago yung ano mo, technique mo. Ayan, galing mo. Praise God. Wow, balance na kanya. Papasok ka ng tanay mo kanya, palambutan tanay mo kanya. Wow, pabra may panggamot. Tukiya mo rin yan. Lord nga, bahala ka niyan, pati tutukiya yan. Pagalingan na ka Lord ganyan. O, babalasi ko. pati mag-video. Yan, nakakaturaw sa po siya mga subscribers, likers. Beto pa na eh. O, last round. Pinamari ang agyo mo. Yeah. Kalma ka mo, relax ka mo. Kalagay mo takbang. So, this is the great improvement ng ating pasyente dito sa may hacienda. Yan. Halos parehas kayo ng mga pasyente ko. Sinusumed. Mabalakad din. Naglalakad na rin sila. Aso nga lang, ikaw solo. Yan. Balancing. O, upo ka muna. Isa munang baksak na upo tayo. Pahinga muna, mga 10 seconds. Pahinga ka. Ayan, bilang ng mga 10 seconds. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O, tatayo ko dandan. Yung paa mo, te. Yan. Upo. Hindi, wag kang lalakad. Upo tayo lang tayo. Yan. Very good. Sige. Yan. So, upo. Yan. Mobile. Wah, ya pasti. Ano si Kaswan niya? Patera pa ito? Ano patuloy? Makalib ka. Makalib ka kanya. Wow, alam, focus ka pa kin therapy mo. Oh. Ito na mo lakad na eh. Last na mo yung lakad mo kanya.
Focus ka. Okay, lakad yan. Lakad yan eh. Nagyo pa? O, yan, sige. Pamimisip ko nga liwa. Therapy pa. First, therapy. So, yun po yung pinaka-last niyang walk. Ayan, sa paglalakad niya. Then after, therapy na po siya. So, ito yung program niya. After the therapy, pinapalakad natin muna siya. We pray, then lakad. Then after this, massage therapy. Yun po yung pinaka-program po ni ate. Budoon, pag wala po siyang therapy, pinapalakad siya ni Kuya Roque. Ayan. Every morning. Sa may bakanting lote na dyan. So, mapapasin po natin na ito na yung great improvement niya. Ayan. Abile. Doon ka dali. Yan. O, hi ka mo dali. Hi ka mo dali. Hi, Pans, dali. Hi. Say hi. Yun. Yan. So, okay. Pahinga na. Isa ka pa ba? Isa. Hindi ako dapat. Pahinga na ba na? Tama na ako na yan. Okay na. Ah? Okay. Wala ka shoutout. Wala kang babatiin. Yan, tama na. Okay na. Okay na tayo. So, hanggang sa muli po, ito po si Madam Mangkapeng. And, greatest improvement po yung ating therapy dito. So, abangan niyo po yung kanyang great improvement pa ng mga mangyayari pa sa buhay ni ate. Yan. With the help of God, as well as our therapy and his husband and family, sa pangalan ni Jesus. Ayan.